yung sudanan is 10/10. Appointed lang ko kay sa picture man ko na ito mga kabingka na siya i-french fries. Pero karon kay wala siya i-french fries. Right. Ay, 2,000 years later. Oy, welcome back another food review mga kabingka. So i-food review na po na to isa pagkaunan mga kabingka. Atong i-food review ay jumbo hotdog mga kabingka, no? Nakoy nakita sa online. So taga na to ning rate mga kabingka. So yung sudanan is 10/10. Kalimot ko sa price ani mga kabingka, no? Basta nakalimot ko sa price. Basta wag kaabot 200 mga 100 plus ana. Wow. So yung sulod 10/10, pero disappointed lang ko kay sa picture man ko na ito mga kabingka na siya i-french fries. Pero karon kay wala siya i-french fries, no? Tagaan na to ning rate is 5/10 kay scammer man. Uy, nade ko'y tumbler, no? Nindot kay ning tumbler. Nani sa online. Kung gusto mo mapalit nga nani nga klase nga tumbler ka ng Coke ba? Nani sa online. So, nani magkapon to pero wala lang siya si Prince Price. Okay. So, tubuo na to. Nani siya kadaki. Unang subo, first fight. Bawal siya pero wala nang si Prince Price, oh. Yung lasa kayo furnished 10/10. Masaya spaghetti. Wapo rin nga ni mga kabingka. Dugay mo wala ang init o bugnaw ani mga kabingka. Nga tumbler. So, final rate 55 lang. Pero kung natin Prince Price sa kita ko sa picture sa online kay na-visit Prince Price niya. Personal day wala day. Disappointed kay ko. So, ito po si DJ March in the place of you, no? See you in next my food adventure mga kabingka. Papush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.